guys! Welcome back again to my channel. It's me, Jinayon. For today's video guys, ay magmumukbang na naman tayo. At ang imumukbang natin ay Pancit Canton. Merong siomai and egg. So yun guys, ang sarap nito. Spicy po ito guys. Yung chili Pancit Canton, basta yun. Yung spicy, yun siya. Ito siya. Yan guys. So, ano pa hinintay natin guys? Magdasal po muna tayo. Amen! So, nagugas na po ako ng kamay pero hindi ako magkakamay ngayon. Ako ay magtitenedor ngayon guys. So guys, sa mga nanonood sa akin, sana meron din kayo nakahat ngayon. At tara, sabayan niyo akong kumain. Kain na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo. Ang hang na. Mm. Pinagpapawisan ako guys sa anghang. At sobrang init sa Pilipinas.